Timbog naman po ng otoridad ang isa sa mga most wanted person sa Rehiyon Uno na matagal na umanong pinaghahanap ng kapulisan. Nakilalang suspek na isang 43 anyos na lalaki, technician at residente sa bayan ng Manaoag. Tinukoy ang suspek bilang top 4 regional most wanted person at top 5 provincial most wanted person at top 2 municipal most wanted person. Naaresto ito sa bisa po ng Warrant of Arrest na una nang inihain sa pagkakadakip nito sa public cemetery sa Manaoag at muling binasahan ng siya ay nasa loob na ng kulungan. Haharapin ito ang kasong rape na walang inirekomendang piyansa at paglabag sa RA number 7610 o yung Act of Lasciviousness na may kaukulang piyansa naman na may 200,000 pesos. IFM News. IFM News. IFM News.